Lata ka mo. Hindi ako kasali na ba? Hoy, Timot, huya, ani ko subang niya. Hoy, Timot, huya, ani ko subang niya. Jomar, Jonah, dito ka. Bagay ah, bagay. Kang, kilala mo si Sir? Kilala. Uyap ka mo? Hindi pa man. Hindi pa man. Teka lang, ano, sir? Hindi ka, di mo